guys! Welcome back to my YouTube channel, Teacher Navigator. Okay, ngayon naman po ay i-share ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng masarap na kakanin na tinatawag na Pichi Pichi. Okay? But before that, kung bago po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Teacher Navigator and click the notification bell para updated ka sa susunod na aking mga videos na i-share ko po sa inyo about baking. So come on, umpisa na natin! Ito po guys ang ating ingredients sa paggawa ng Pichi Pichi. Pinaghalo-halo ko na po ang ating ingredients. Okay, hindi ko na po sa inyo pinakita pero naglagay po ako dito ng 2½ cups grated cassava, 3 cups water, 1 cup sugar, 1 tablespoon vanilla, and 1 tablespoon lihiya. Pagkatapos, pagluto na po siya, lalagyan po natin sa ibabaw ng niyog. Okay, so, yan na po ang ating mixture para sa ating Pichi Pichi. Okay, syempre, ilalagay po natin dito sa ating lianera. Okay, tapos, okay, mamaya pag naluto, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po guys, nasa lianera na po ang ating Pichi Pichi. Actually, nakagawa lang po tayo ng 24 pieces na Pichi Pichi. Okay, come on. Isasalang na po natin, ilalagay na po natin ito sa steamer. Ang pagluto nito ay 5 minutes, tapos babalik ta rin, another 5 minutes, so 10 minutes po lahat ang pagluto. Kasi pagpapatungin po natin ang dalawang steamer. Ayan, luto na po ang ating Pichi Pichi. Pinapalamig lang po natin sa ating cooling rack. Okay, maya-maya pag lumamig na po siya, tatanggalin na po natin sa lianera. Nailagay na po natin sa styro. Okay, so wala tayong nyog. Ang gagawin ko ay, instead of nyog, lalagyan na lang natin ng cheese sa ibabaw. Wow, look at that. Meron na siyang cheese sa ibabaw. Okay, pwede naman siya cheese or nyog. Okay, dahil wala akong nyog, hindi ako nakabili. So, cheese ang nilagay ko. Mas yummy! Okay, yan na po ang napakasarap na Pichi Pichi. Thank you for watching, Teacher Navigator. See you on my next vlog. Bye-bye.